Ayun o, andito naman po tayo ngayon sa kakaibang episode ng aking cooking time, mga Soldier Boy. Ngayon po ay magluluto naman po tayo ngayon ng kakaibang luto, mga guys. Ito po ay chicken secret. So kung gusto nyo malaman, keep on watching till the end of this video. Tara na! Ayan guys, andito na po ako sa kitchen namin. Tingnan nyo po, wala masyadong tao. Ayan! Say hi! There, Nepal, Indian. Sorry guys, wala po masyadong tao yun. Kaya medyo makakalawag kayo magluto. Kasi kayo nasundan na. Pumunta ako dun! Pumunta ako! Pumunta ako! Mamaya mag-birthday ko. Ay, birthday ko. Happy birthday, Jeremy! Ayan guys, isa po sa mga kasama ko nito, it's birthday po. Binabati ko po si Jeremy. Happy birthday! Pero nagugutom pa rin ako. Kakain pa rin ako pag nagugutom, guys. Hindi pwedeng hindi ko kakain. Titikman natin ito. Hintayin po natin niya matuyo. Patutuyin natin. Something wow. Ayun guys, mag-i-start na po tayo ngayon mag-prito. Hindi po lang yan. Pumunta ko kasi hindi ko nababayaran. Kami na pagpapabilis sa akin. Hindi parang yaman-yaman ko rin. Parang tumagala ko yung impak-impak sa YouTube. Pag marami lang yung kami, na dapat araw-araw sa impak. Ayan guys, don't forget to subscribe and click the notification bell. Sa mga shoutout natin dyan, shoutout po tayo dyan kay Nico Trinidad, yung aking assistant, at kay Sir Julius, at lalong-lalo na po sa ating birthday boy na si Jeremy. Salamat po sa food, ang sarap!